Natatandaan mo pa ba na tayong dalawa ay unang magkita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayong nagsimula mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inugit kong puso sa puno mangga, at ang inalay ko umamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating hapon. Ang mga puno halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan din lumisan? Panapanahon ang pagkakataon, may babalik